Hello mga ka-TikTok shopper natin, meron po akong i-introduce na item sa inyo mga mamshi. Ito po ay LZ 3-sided solar floodlight. Nasa 3,000 watts na po ito mga mamshi ha. Then yung lamp size po niya is 297 by 234 by 62 mm. Then yung solar panel size naman po niya is 235 by 350 mm. Then yung kanya pong lighting area is 300 m squared lighting area na po. Then yung battery capacity naman po niya ay nasa 15,000 mAh na po. Ayan guys. Ito po ay may kasama ng LED floodlight, then remote control, then yung kanya pong solar panel na may haba na po yung wires neto ng 3 meters, then meron na rin po siyang kasamang free battery, then bolts and nuts and screw, and then pati na rin po yung kanyang solar panel ay may kasama na rin pong bracket, pati yung kanyang LED floodlight. Ayan guys, going to na tayo guys, itetest na natin yung lights niya. Ayan guys, napakalakas na po ni LZ 3-sided 3,000 watts natin. Kaya ito na pang hinihintay nyo mga mi, mag-check out na kayo.